Hi guys! Welcome back again sa aming channel, and if you haven't subscribed in our channel, please do consider subscribing. Please do like this video, share it to your friends, and do comment down below para sa mga katanungan nyo. Don't forget also guys to like our page. Again, doon ako nagsasagot guys regarding sa presyuhan. Pasensya na kung hindi ko yan nilalagay sa comment section. At least para fair din sa iba dyan, nasabihan ko na doon lang mag-contact sa aming Facebook page. So, ayun, pati na rin sa mga personal questions nyo. So, ayun guys, nababasa nyo sa ating video for today or sa ating title down below pala. Ayan, marami kasi nagtatanong sa amin regarding sa tanong na yan na nandyan sa baba. Bago namin yan sagutin guys for this video, ipapakita ko na muna sa inyo ang update sa aming yard. I know marami magsasabi dyan na siguro wala na kaming manok, dumami na yung manok namin, ano na nga ba yung nangyari, ang tagal namin bago nakapag-upload. So yung nakaraan ko na video nung nag-shipping kami is siguro mga 2 weeks ago or 1 week ago na rin yun, kasi nung laban pa yun ni Pacquiao, and ngayon pa lang siya masusundan ulit, and medyo matagal ko yun na-edit. Pero wag na natin yung pag-usapan guys. Sa ngayon, bago ko nga sagutin yung nasa baba na tanong, is ipapakita ko na muna sa inyo for the meantime yung aming mga bidders sa ngayon. So alam niyo naman guys sa aming channel, or nakita niyo sa aming isa sa aming video dito sa aming channel, na wala kaming native dito or wala na kaming native. So sa ngayon ang makikita niyo lang is purong shamu lang. So different kind lang to ng shamu guys, kasi nasaktuhan din, nagligo si partner ng mga alaga namin. So stay tuned guys ha. Again, wag kang maglilipat ng channel, kasi guys baka magtanong na naman kayo dyan sa comment section below kung ano yung kasagutan, wherein sasagutin ko naman yan mamaya lang. So ayun, sa ngayon papakita ko na muna sa inyo yung aming mga breeders. Ayan guys, sa ngayon ito yung yard namin guys. Ayan, so meron pa rin nakanet dun banda, and update dun sa Carabao grass. Ayan, ang ganda na guys, napaka rami na nila. Sa ngayon, eto yung mga breeder guys. Ayan, so iisa-isahin natin yan. Ayan, etong hawak ni partner guys ay isang Belgian Shamu guys. Ayan siya, eto yung kanyang hubog ng likod guys. So ayan, ang laki guys. So ang liit ng palad ko sa likod niya guys. Ayan, ito yung kanyang mukha guys. Oh, ito yung Belgian guys na nabili namin galing sa Jensen ba yun gang, no? So yung nag-ship is si Sir Fabia pa rin. So ito yung Belgian na yun guys, nagagamit na namin siya. Ang laki ng katawan guys. Oh, ayan siya guys. Oh, ayan, napakaganda. And actually, may mga sisiw na to. Sa mga magtatanong dyan, i-contact nyo talaga ako doon sa aming Facebook page, kasi hindi ko nagsasagot ng mga presyo dito sa ating YouTube channel. So, may mga anak na to guys, sa mga naghahanap ng Belgian dyan. So, eto, tingnan nyo yung aming Facebook account or Facebook page. Syempre, sa Facebook yan. Ayan guys, yan yung aming Belgian dito na lalaki. So, ayan naman yung shamu namin dito guys. So, eto naman guys is yung nakuha namin na pongkan galing kay Sir Sia. Ayan siya guys, ang ganda-ganda. Ayan. Or ang pogi pala. Ayan siya guys, oh, ang ganda ng kanyang hubog. Eto rin yung kanyang, ayan, i-front muna natin guys. Ayan. Yan yung kanyang mukha. Ayan, napakatikas din tumingin guys. I-focus muna natin. Ayan oh, ang ganda. So, eto naman yung likod niya guys, para ma-idea kayo. Ayan. Eto. Ayan siya. Ganyan yung kanyang likod. So, pongkan siya guys. Ayan, ang ganda oh. Ang ganda ng kulay. Ano siya guys? Tanaka na tsunami line. So, ayan siya. And, again, sa mga maghahanap ng anak nito is meron kaming stock guys. So, you better check out guys sa aming Facebook page. May mga strain na to. And, I guarantee you guys na ang lalaki or ang gaganda ng mga katawan nila. Napaka-healthy nila guys. So, ayan siya guys oh. Ayan. Ganyan siya. So, ayan yung ating pongka na may strain na rin. Guys, eto naman yung nakuha nga pala namin kay Sir Sia. Ayan, eto na yung manok na yun guys. Ayan, napakaganda. Ganito na siya kalaki. Ma-share ko lang sa inyo guys, kaya din kami napakuha kay Sir Sia, kasi nga, isa siya sa naging pinakamalapit kay Sir Anthony Balili. Gawa nung naging parang selector siya pagdating sa mga alaga na ibibenta nila sa merkado. And also guys, masabi ko lang sa inyo, napakuha kami kay Sir Sia guys since yung mga parents nito, or actually yung parents nito is buhay pa, which is galing pa talaga kay Sir Anthony Balili, and yun yung palagi naming nilulook forward guys kapag bibili kami. Kumbaga original pa talaga yung kanyang dugo, or galing pa talaga dun sa mga sinaunang manok na napakalat dito, which is yung Japanese Shamu, yung mga first na mga strain pa lang. Isa din yun sa naging rason, kasi yung parents nito guys is buhay pa, napa-preserve pa rin niya yung
kanyang Japanese Shamu. One of the originals na galing din kay Anthony Balili. Ayan na guys, oh, napakalaki ng ulo. Ayan. Ayan nga pala, oh. Para may idea kayo. Ayan. Ang laki ng ulo niya guys. Ayan siya. Tapos napaka-upwing din yan guys, oh. Napakaganda ng hubog ng katawan. Ayan siya guys. Tinawag na nga pala namin siyang Goki. So, ayan yung update natin for Goki. Ito is Sia line pa rin to guys, or nakuha pa rin namin kay Sir Sia, kay Sir Shin. Ayan siya, oh. Ito yung ipapartner din namin soon kay Goki. Ayan. Siguro mga for the next 1 month or 2 months, ito for sure is pwede na ito magamit namin. Pinupurga namin guys, nililigo, tapos vitamins. Ayan, kain, tulog. Yun lang yung pinakaano namin sa kanila sa ngayon. Para at least kapag dumating na sila sa kanilang mature age, is hindi na tayo mahirapan sa kanila or wala silang sakit or anything. So, ayan yung ating mga babae guys na galing kay Sir Sia. Ito yung dalawa din na nakuha namin sa kanya. Ayan. So, Red Sia yung tinawag ni partner sa mga ito, sa dalawang to. Next up guys is etong si Apollo. Ayan. And ito yung kanyang mga asawa nga pala. Nagamit namin siya once pa lang pero hindi na nasundan. Ayan siya guys. Ayan yung babae guys, oh. Ang laki din. So, ayan yung kanyang hubog ng katawan guys, oh. Ang ganda-ganda. Ito yung nakuha namin sa Davao. Ayan. Ang ganda ng broadhead na to guys. So, ito yung likod niya guys, oh. Ayan, para may idea kayo. Napaka big head ng broadhead na to guys. Ayan. Ang ganda-ganda. Ayan yung kanyang katawan guys, oh. Wow. Ayan si Apollo guys. So ayun guys, yun na nga yung mga ilan sa update namin sa aming yard. Actually, marami pa kami mga alaga, iba't ibang alaga dito. Pero yun na muna sa ngayon guys, kasi hindi ko naman sila maubos in one video. Meron pa tayong tanong na sasagutin. Ayan, nasa ating title down below. Maya-maya lang guys is ipapasok na rin namin sila kasi nga hapon na rin. And may mga ilang bibigyan pa kami ng vitamins. So ayun na nga guys, maraming nagtatanong sa amin regarding sa bakuna. Kung nakakasama ba ito sa ating mga kapitbahay, sa mga ibang manok na hindi nakabakuna, or kung ano ba yung magiging side effect, or kung ano ba yung kinabuti nito. Actually, ang dami nagtatanong sa akin regarding sa bakuna guys. So, bago ko sagutin guys, again, disclaimer lang guys, personal opinion ko lang to, maaring may mag-against dyan, or merong mas better na opinion dyan, or what. But for me, ito yung naging napansin namin based on our experience, base din sa mga iba't ibang breeders na nakakilala namin. Ang pinaka naging most asked question sa amin is, or frequently asked question dito sa aming channel regarding sa bakuna, is kung nakakasama ba yung bakuna sa mga sisiw or sa mga ibang manok, lalo na sa ating mga kapitbahay kung hindi sila nakapagbakuna. So, para sa amin guys, is hindi ganun yung naging effect, or hindi talaga siya ganun yung kanyang parang flow na kung nagbakuna ka sa area mo is nakakasama ito sa iba na hindi nakapagbakuna. Ganito kasi yan guys, ang pinakamaganda sa bakuna kasi is, kumbaga protektado ka, may proteksyon yung mga sisiw mo. Dati actually ganyan yung paniniwala namin na kapag nagbakuna ka, tapos yung iba na hindi mo sila nabihan or what, is sila yung magkakasakit. Which is hindi pala ganun. Kapag nakapag-vaccine ka sa yard mo, tapos yung kapitbahay mo for example is hindi. Once na dumaan yung sakit ng mga manok, ikaw na nakapagbakuna sa yard mo is fully protected ka talaga. Compare doon sa mga kapitbahay mo or sa kakilala mo na hindi nakapagbakuna ng mga alaga nila, malaki talaga yung chance guys na yung mga alaga nila is mauubos. Wherein dito naman na sa nakapagbakuna na is malaki din naman ang chance guys na hindi mauubos yung mga manok mo. Hindi ko naman sila sinasabi guys ha na hindi yan magkakasakit kasi nakapagbakuna ka na nga. Yung ibang mga manok namin is actually nagkakaroon din sila ng sakit. May mga ilang manok lang talaga kami na siguro dahil sa resistensya nila, sa immune system nila, hindi maganda or talagang medyo hindi sila malusog. So kaya yung iba is nagkakaroon ng sakit. But so far guys, sa experience ko sa pagbabakuna, napakaganda ng effect nito guys. So ayan, kung iisipin nyo, yung bakuna is nasa merkado siya, binebenta siya. So napaka-ironic naman guys kung ibebenta yan sa mga agri-vet supply, sa mga tulad ng mga veterinarian na sinasabi na ito yung gamitin nyo or what, kung ito ay nakakasama. Diba? Kung iisipin nyo, nabibenta nga yan sa merkado, tapos bakit yan nakakasama? Inalaw naman yan ng government or ng isang specific organization or ng person kasi nga ito ay nakakabuti. So hindi yan kasalanan ng bakuna. Bakit may namamatay sa mga kapitbahay mo na mga alaga din nila
Dahil din yan guys, hindi nga sila nakapagbakuna, wherein sa atin is nakapagbakuna na tayo, and napakalaking factor ng bakuna sa ngayon guys. Alam nyo naman yan, in this time of pandemic, ayan talaga makaka-relate kayo dyan na kapag may bakuna is parang mafe-feel mo din talaga sa sarili mo na protektado ka. So with sa ating mga alaga guys, for me, mainam talaga guys na magbakuna tayo sa ating mga alaga. Kasi nga guys, for us din naman yan ng mga breeder, which is kung minsan kapag nauubos yung mga alaga natin is nade-disappoint na tayo or parang nawawala na tayo ng pag-asa na bumangon ulit or mag-alaga ulit. So, ayun guys, yung aking munting opinion regarding sa bakuna, kung nakakasama ba ito sa iba. Bago ko makalimutan nga pala, mabuti at na-recall ko rin, yung proper disposal din kasi ng bakuna natin is within 24 hours lang yan guys ha. Hindi yan pwedeng i-store sa fridge or sa ref natin. Kapag na-open na natin yan is after 24 hours is hindi na yan pwedeng gamitin. And kailangan na natin yung ilibing, yung proper disposal talaga niya guys. And i-seal nyo talaga na mabuti para hindi sumingaw. So yun yung sinabi din ng iba sa amin na yun yung pag-dispose. Ayun, advice ko lang or nasa inyo din yan kung gusto nyo magbakuna. But for me or for us dito sa aming Inday Puy Puy Yard, okay yung naging experience namin regarding sa pagbabakuna. Sana nag-enjoy kayo and sana may natutunan kayo sa aming munting video for today. So again, dun kayo sa aming Facebook page guys, sa mga magtatanong and sa presyo. Lalo na sa presyo kasi ang daming nagrarant dito sa ating comment section. Bakit daw hindi ko nilalagay yung price? Please, dun lang kayo sa aking Facebook page kung regarding sa price yung tinatanong nyo. Please do stay safe guys. Thank you again for watching, and if you haven't subscribed, please do consider subscribing. Please do like our video, share to your friends, and do comment down below. Ayan guys, again, like our page also guys para ayan, mag-hit tayo ng 10,000 followers doon or likes. Please do good everybody. Goodbye and peace out. Goodbye guys!